Ngayon, ang gagawin natin ay magpapalit tayo nitong saksakan ng keyboard. Ito yung output niya. Pasensya na kung hindi ko na ipakita yung pagtanggal ko ng dating nakalagay dito. Bale, nabidyohan ko kaso lang nabura ko. Nagkamali ako kasi naglilinis ako ng storage. Nasama siya sa na-delete ko. Kaya hindi ko na napakita. But anyway, itong nabili ko ay tig 95. Ito na yung available, wala nang iba. Naghanap-hanap ako sa mga store dito sa amin ng electronic parts, pero ito lang yung available ngayon. So suldahin na natin. Pag mga ganitong sira, medyo madali lang naman palitan ito. Itong keyboard na ito ay matagal nang sira. Yung nangyari kasi, yung dati niyang output, pag saksak ng kaibigan ko doon sa PL, pagbunot niya, naiwan yung dulo. So mahirap nang tanggalin yung dulo. Kahit anong gawin, hindi na matanggal talaga. So ang pinakamagandang solusyon is palitan na lang. Total mura lang rin naman yung yung ganitong female ba ang tawag dito sa saksakan ng PL. Tapos napansin ko na umangat na pala itong yung isang pyesa niya. Siguro dahil sobrang luma. So ang gagawin natin, lalagyan na lang natin ng wire yung isang paa, tapos yung isa ididikit na natin doon sa board niya. Sa mga may gadget o mga may keyboard na nagkakaroon ng diferensya o nasisira, na tapos gustong mag DIY, gustong ayusin, ayaw nang dalhin sa shop, konting ingat lang kasi baka itong inaayos ko na ito ay hindi dahil sa sobrang luma, baka dahil yung kaibigan ko na nagbukas nito ay hindi niya napansin na tumama sa ilalim, umangat, natulak. So ngayon, buti na lang pwedeng gawa ng remedyo. Pero kung marami naman kayong pera, wag nyo nang ipaayos. Bili na lang kayo ng bago. Tapon nyo na to, i-donate nyo na. Pero kung nagtitipid naman kayo at ayaw nyo bumili ng bago, wag nyo na lang buksan kung alanganin kayo, kasi baka mas dumami pang maging sira. Dalhin nyo na lang sa marunong mag-ayos o sa technician mismo. At least sa technician, mas alam yung gagawin, di ba? Pero kung gusto nyo talagang mag-DIY, mag-ayos ng sarili ninyong gamit, edi buksan nyo. At least kapag nabuksan nyo at nakita ninyo yung sira o may nadagdag na sira dahil pinakialaman na ninyo at hindi ninyo dinala sa nag-aayos, at least mas maraming aayusin yung technician. Mas malaki ang kita. Pag naayos, happy ang may-ari at mas happy ang technician. By the way, gusto ko nga palang magpasalamat sa mga new subscriber ng aking channel. Marami pong salamat sa inyo. Almost 60 plus yung dumagdag na subscriber. At sa mga viewers, ganun din, maraming salamat sa patuloy na panonood ng ating mga video. Anyway, sana nakakatulong talaga sa inyo yung mga video na ginagawa natin, yung mga tutorials at yung ibang mga video. At maibahagi nyo rin sa inyong mga kaibigan.